Naisip mo ba minsan paano maging mas attractive? Yung attraction ay di lang about sa itsura. Siyempre, pwede tayong maging physically attracted sa isang tao, pero kadalasan mas napapalapit tayo sa kanila dahil sa confidence, passion, o personality nila. Yung pagiging attractive ay more than just appearance. Kahit ano pang sabihin nila, ginajudge tayo ng mga tao sa unang moment na makita nila tayo. Kung aalisin natin yung mga social shits at pupunta tayo sa science, nangyayari yung attraction sa mga unang segundo pa lang. At kahit di natin aminin, yung utak natin nagde-decide instantly kung attracted tayo sa isang tao. Yung anthropologist na si Helen Fisher gumawa ng study sa hundreds of couples na in love at natuklasan niyang yung mga tao alam nila within 1 second kung yung isang tao ay physically attractive. Hindi lang natin nare-realize pero yung utak natin nakaagawa ng accurate at long-lasting judgments sa mga unang seconds na mamimit natin ang isang tao. Tapos kung sa non-dating world naman, si Nalini Ambadi, gusto niya masubukan gaano ka-accurate ang mga first impression. Nag-videotape siya ng 13 teachers, tapos pinakita niya yung 30-second clips nun sa mga participant. Pinarate niya ngayon sa mga participant yung effectiveness ng mga teacher. Tapos, kinumpare niya yung ratings sa evaluation ng mga actual na estudyante ng teachers pagtapos ng semester. Tama ang hula ng mga participant kung sinong mga teacher ang magiging most successful with just the 30 seconds ng video. Tinry niya ngayon paikliin pa sa 15 seconds and then 6 seconds. Nahulaan pa rin ng mga estudyante sinong teacher magiging most successful. So, ikaw, kung may 6 seconds ka lang para sa first impression mo, anong gagawin mo sa 6 seconds na yun? Sa mga unang moment na makita ka ng tao, dapat i-display mo agad ano gusto mong i-project. At since sa totoong buhay, di ka naman magsasalita sa first few seconds, madidisplay yon sa body language mo. Body language ay yung non-verbal signals na ginagamit natin para iparating sa iba yung feelings at intentions natin. Kasama dito yung posture, facial expressions, at hand gestures natin. Itong tips na to makakatulong sa'yo para ma-adjust mo body language mo at magkaroon ka ng magandang first impression. Magkaroon ka ng open posture. Relax ka lang dapat, huwag naka-slouch. Tumayo ka ng upright at yung mga kamay mo nasa gilid mo. Firm handshake. Pero huwag ka man-carried away. Ayaw mo syempre maging awkward or worse, masaktan yung kinamayan mo. Maintain good eye contact. Mapapakita nito na engaged ka at sincere sa kausap mo. Avoid touching your face. Merong paniniwala na yung mga taong hinahawakan mukha nila habang sumasagot ng mga tanong ay hindi nagsasabi ng totoo. Pwedeng di naman to lagi totoo pero mas okay kung iwasan mo na lang hawakan bibig mo o ilong mo lalo na kung gusto mong makita as mapagkakatiwalaan. Sit straight at huwag ilagay yung kamay sa bulsa kasi magmumukha kang hindi interesado nun. Keep your head up. Dapat naka-level lang siya, hindi nakayoko. I-distribute mo evenly yung weight mo pag nakatayo. Yung isang paa medyo nasa harap ng isa para ma-maintain mo yung ganong posture. Use open hand gestures. Dapat nasa harap mo lagi kamay mo or facing towards sa kausap mo. Ini-indicate nun yung willingness mo makipag-usap at mag-share ng ideas. Iwasan mo tumayo ng nasa hips mo yung kamay mo kasi ino-communicate nito yung aggression or kagustuhan mo mag-dominate. Iwasan mo rin yung naka-fold kamay sa harap ng katawan mo, hindi nakaharap katawan mo sa kausap mo, at tumingin sa baba. Huwag umupo ng nakaslouch o tumingin sa malayo na mukhang nagmumuni-muni ka. Yung paglalaro ng kung anumang hawak mo, ballpen, cellphone, ay di rin maganda tignan kasi mukha kang hindi mapakali. Ikumpara mo yung ganyang body language ng kausap mo kesa sa ganito. Diba parang mas madali kausapin at approachable yung pinoproject ng tao. At since about attraction natin sinimulan tong video, i-connect na rin natin yung dalawa. Kung pag-uusapan natin yung love, dating at attraction, yung body language ay may malaking role. Hindi ka nag-iisa kung tinatanong mo din sa sarili mo yung gusto niya kaya ako? Bakit di na niya ako nireplyan? May pag-asa kaya ako? Yung body language ang magbibigay sa iyo ng clues para sa mga sagot dyan. Once nag-decide na yung isip natin kung gusto natin yung isang tao bilang potential mate, yung katawan natin, automatic na nag-iiba physically para ma-attract yung taong yun. Yung cheeks natin namumula para mas magmukha tayong aroused, yung lips nagsiswell para mas magmukha tayong fertile, pati yung pheromones mo mas nagpa-pump out para ma-attract yung taong yun. At ito ang typical signs na attracted sa iyo ang isang babae o attracted sa iyo ang isang lalaki. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this. Ng lahat, pero yan ang mga pinakakaraniwang nagagawa nating body language na pang-araw-araw nating buhay. Kaya huwag mong hayaang yung negative first impression sa'yo ang maging hadlang para makilala mo yung ibang tao. Hindi mo yung tips na sinabi ko para makasigurado kang yung first time na makita mo yung isang tao ay hindi rin yun yung last. Kung may natutunan kayo sa video ang to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you ×2. See you sa next video.